Nice man. Hindi ka na ugas, men. Parang sabi ka. Ano pa iba? Nagkakapabata kayo mo. Oo. Ano mo iba? Nakaya mo? Siyempre. Kaya sa may champit. Kapag kasi kalilyaw. Ako naman na raso. Ay, ini. Hindi ka pa minalakaw.
Ang oras na.
Ay, guys, sana kayo.
Eh! Kain ka. Ay, nga ni.
Amo?
Yan muna. Huwag ka muna humawak sa sasya. Ilan? Sabi ko maga. Punta ko. Ako, hindi na ang baso.
Yung dako ngayon, ano, Pilipyo. dako ng mga yaon naman. Grabing tabo. Ako naman, Mapirang banyerang. di ko na yun, dako naman, tao. Dako na tabo. Diyo malalim ko, dako na sira. Yung magtitimbang magasmas, mga tindahan kayo. Kami na butapat. Masira, gayon nila. Tundaan duman. Tindahan. Mata na. Lambot pa. Tangalin na kasi ginawa. Ha? Tangalin na ginawa. Yan, meron siguro. Wala pa naman nagawa niya. Tangalin na kasi ginawa.
ingay. Yellow. Yellow. Wah.
Sige.
Nasa pa. Sobra. Laro mo lang kung paano yung umaga, pinapagbuhat ako ng bahay ka na. Yung kasero niya. Pero nung sinapag niya. Ayun. Dahil ka mo si mga driver. Ito! Nasakay! Ano sila? Zero! Ito! Ano na yung masakit ang kumba? Ano ba? Diamond na pala! Zero! Uwi na!
Ay, 30. Ako nagsasara naman ako. Magalang kami. Bilang mo na nabuto mo. Magilong ka. Eligaw? Kaya ano yun? Ito baga. Wala tagal yung mag-aragin ito. Paprofundo. Ano mga? Masakay na ako ay Deo. Deo nila ako din ako.
Kulong ini. Kaya mga pagod yun. Sabay-bahay. Nepit ko ah. Ako mo, ganito. Asarin ko yun. Hindi na ako nakakagma. Ito, pwede na muna. Mga mano kung mahira, mga kung mahira. Palit ko lang. Uy, pala sa ano ito? Ano? Sa kung pala yung 500 ito. Wala na ako yan.
Doon ako yung nagmamagalian ako. Grabe,
Saro-saro din ang bagong tini. Hindi na. Kaya, oo. Hindi man sumabakat ka na may mga muragang kakangkato na. Kaya ako naman sa bagay. Kahit, si Karong Pilat. Ito. Hindi man mo pa. Gusto naman pa. Kaya lang pa niya, talaga pa, ano yung susurin mo? Ano pa yun? Naininis. Maraming po sila.
Ayun yun, waso kay kay GR. Bakal kay Sani. Bakal kay Sani, Dusmet. Dusmet, baliwang mo na bakal kay Sani. Sani, agong ba itong Marcel? Baliwang mo na din ang manakadara kang paligid. Bakal kay GR, Dusmet. Supay, tata, bakal kang tubang sa Dusmet. Wala ka, dahil ko na. Nakakaya ang may basura, nakakaya ano. Lang, ano, ang bagaan. Kita lubog yung Oh, bye, Daddy! Where's Bayam? Daddy, what's fine? Hindi ko pagbalik mo. Bulan ko. Mura ako mo. Pero mo na eh. Ang iito. Oh, kan ipaksiw mo lang mamara. Nakalakadong kayo sa video lang. Padilyo, diretso. mana, dua man ang ayaw. Sila.
Kita ko mabayo. Bukas na. Alin sa saon na hiling ko sa bat. So, kita pa din. Ha? Ano ba ito?
pa din? Ba, makila ko. Ito pa nga, pero bigas mo. Ayo deh. Yung mga siraan na sinamaan sa ano?
Report mo lang, 75. Tulo. Pwede na. Para ka na sinakao. Yan, ito ba? Oo. Ha? Lubong na ko na. Oo, di ba? Mali. Di ba ito naman na? Mali lang ilang. Katang managat pala, meron mo mong bata, may pagmara-mara. Alam mo ano, hilok na sa mga kapalaw. Pero baga, sabaw pa na sila. Sabaw na sila. Dito, kita. Bayad. Ha? Nata? Nakalong hilo. Ang maganda naman ang
Oo. May baka? Oo, ganda naman. Ayun. Pwede. Alam ka naman. Hoy, baka rin niya alam ka naman, no. Ano na naman? Ha? Nag-inom? Oo, Kama? Makaw. Yari bigla. Kami na rin bigla. Hindi mo naman banggi. Ben, pagsawa. Oo. Galit sa alak. Labing siya. Mama, ala. Maghapon na. Diba sila ka nakalda ba rin? Oo. Nakamati na. Tayo. Galit yung alak. Labing siya ala. Kaya naman dyan nagluluto. Masungit kaya dyan ang babae. Kaya hindi rin nakain.
Pinaman niya. Nakapulaw, puno. Tuloy pag-ina. Atawag ko mga atawag banda. Yung una yan yung daruin. Yan. Pero ako magating ka dahil nagatas ko. Kaya naman pipadulo. Ano naman? Tingnan mo na. Pagatas ko na. Well, butas naman kayo kaya. Ha? Butas naman. Eh, ba? Diba? Wow. Alam ba? Ulap niya ng lupa. Bagay pulutan. Nabing-labit kayo sa anak. Kaya mga nagpulaw. Alam. Lawing. Sabi na lawing. Baklo sa anak. Ang galit nila ang ubo. Yan eh. Ngayon. Kita.
Dahil hindi ako makapatala. Nakasanli na kami. Ay, ako yan. Oo, nadali. Content ang galingan. Ay, hindi ko rin. Wala ka. Sa umo. Bulo sa rade, ang bulo sa rade. Ang bulo sa rade. Dali na yung pagkain mo yan sa kadayo ko. Ang gagawin yan. Makatakot to nasira. Hihito. Ako before. Kaya makasabang. Hindi na maganda nakasabay.
Shirley, wala mo si Shirley. Hindi mo nag-college si Shirley. Hindi, si Shirley lang pinakamatuwa. Oo. Hindi mo na-college yun. Cover pa. Kasi siguro sa malay daw cover pa. Agad mo guys mga requirements. Basta gano'n guys sa mga requirements. Kasi ako na. Bumalik siya. Kulabong ang papag niya. Anak, igwa, may karagba ba? Hindi ko medyo naman. Kasi ako nga ko 200 sana. Kanya, paano nung gusto ba? Pero sa inyo ba na ayaga ito? Ayun, anong kilo, boy?
Ako na mo. Ay, hindi kayo dahil ito, ano na, hindi kayo yun nakalista na. Pero ito, maligta pa sa ano ba, sa halaman. Oo, Dahil naman ang ayos na para ila ko sa uno. budget pa nung pero nakapog. Oo. Ikaw nga si pero ano? Unyo, Dingara. Ito ba ito? Ang gato dito. Ang gato, kung tumay doon yung putong isang gato sa mga barangay. 140. Paling-aling sibili ko nga ga, kung hindi mo niya pagka sibilo. Ay, ano ba yan? Pero kung halit, ang pagka niya danaling ang wato si malagsa. Nawawa. Nawawa. Pwede ba yan nga? Gusto ko kung bayadan. Ate lagi sa tao. Sabi ko sa wataw. Kulang sa tubog mo. Nga ako tingin, pag magbulos naman ang grade, gamitin na ano daw. Pinatubigan na nito yung sipyang, ano nga guys, kabitana. At kami nakalit sila kapulaon, pangmini. Bayan. Sila mo dati kabit pa sa inabangalan. Nabayad mo dati aray. Sama din bili ba sila ang bayan. Sila man ang pag-uuli mo. Ang sanak mo. Ito, pagkakahili mong laang. Diyan, magpapakisulan sa sponsor mga trip may batangin at district yung sa online. May katarang sa online, mga para ko pa. Ito yung gumata ko po, sa late bang pa, iba pa. Sinahurong ko na si Jay. Hindi mo ako na. Hindi mo ba
Mana. Eh, mana ko para gamit sa edukasyon, para gamit sa dito, sa tradisyon. Ano nang Jeffrey? Oo, manang talaga ba? Maparela na ba ka na ano na buwan? Ang bilis nila gayon. Ano po be? Sila ko po sa iyo pa ko ma. Buwan na ako. Ano ko na sa buwan? Wala ka na naman. May wala ba gabi mo ginawa? Son. Para ka pa po. April. Mali mo ang pagkain. Balik ka na.
May dumping dyan. Dumping ko. Dumping ko. Para sa emergency sa akin. Napapag ayaw. Kamutan na pa yung kanusan sa mga. Nagawa siya. Kaya. Para dyan, para dyan, tulat ka, para. Ano ikaw ba? Kung isa ba ito tayo? Sige na. Nanay. 120 ang kilo. Hanggang ko sa noon. Hanggang doon, dalawang pidaso. Ano yung dito? Dito.
Nakaagid ako, long kami na picture. Ano ah? Wala akong record pa rin. Ayun na, tahong-tahong. Pag nagpakalang ko pa rin yung masakit ka lang dyan. Pag hindi ka taga. Galing dyan. Dito, ako, pwede nga lang po. Dahil damit pa din ako. Dahil nasa legaspi pa, pwede pa din. Nagpakami sira. Walang na, tanawan mo na. Ay, sa birthday ko pa rin, mapila ko sarap. Tahong-tahong. Tarong ko na yung pilay. Pero may kasain. Saan ka samay? Ha? Ano mo na yung surprise? Para mo surprise? Yung naman ang buhay sa ano. Para mo surprise na lang. Marin sa ito. Wala sa ano kanina. Bibi? Eh, ano ka pa rin oh? Ay, nako ka. Hindi ako Ano to? Teka na. Isunan mo din nakatabay. Ito. Pali! Pali! Stop! Stop! Pili ka tayo.
Manawa, hindi ka palok ko. Balik. Sorry, kuya.
Makakay. Ay ka ba duman? Ay, di ka ba duman? Wala ko sakit ah. Wala ko sakit kita. Oh, duman. Ano? Wala ko kita law. Mapula kita pa baka kay mo na. Oo, wala. Sapatos na. At sapatos na ako mo na. Patro mo, mapulaw. Panan. Kenapa ada masih ada si anak lagi atau apa yang kurang? Namaste. Baik na. Ang langaw naman pala yun.
naman yung kasi. Kawalan dito. Okay. Ilan po, G? 220. Pera? 220. Sabay. Ha? Yes lang. Hindi na bukas. Hindi na bukas. Bukas magkakaroon mo na. Sabi mo din kaya. Yung pa ito. Dahil na loob yan, Lay. Ano? May sabaw dyan ang ano? May kuto na. Nakasusan. Ay. Yaw, ito. Yaw. Yaw yan. Ito na po, ito na po. Ito na po. Yaw, ito. Ilan ba? Ilan ba? Ilan ko na. Ito na. Ito ko lang muna dyan. Hindi. Wala.
May ilo pa dyan? Kuya, sana magabog sabi mo. Ito wala pa mamagay na patawa? Wala pa mamagay. Nararaw. Hindi naman kaya abot kong pamangkin mo. Yung mo sana, itres mo sa yun, malas Tumba, tira ng timba. Sige na po, tawag sa kalabot mo. Nagalit pa mo. Pero maganda ng mga Badaw. Langga pa na. Ulit sabi kayo, hiningan ang sabi kayo. Ano ba? Hindi kayo ano? Tundaan, be. City imidya man sa nama. Dahil man naka-G. Sundan, daakas. Ay, sibakan. Yung ay dumusin na nakalaag na bliba, pinag-G ko sa dahil. Oo, yung mo kararon. Alam niya, mahal mo na sa nanisya mo, dahil wala ko na. Kaya 120. Bali yan, ako ni tayo rin. Turingan din, parang kila may 120. Turingan, 120 sa kapatid ng gusto. Ang kuwan dito ko ng Kasi bisa ko lang kayo. Ano yun ito? Diyan ka ba nga? Yung dira ko lang. Diyan ka ba nga? Ito? 370 gisong ka, boss? Ha? 370? Kung nga 370 ka lang. Turingan. 120 dam, turingan. Balik ko ba gabi? 120 mataway. Ah, ito. Turingan? Turingan mo yung 120. Ayun.
Sirado ang kila. Oh, sarang kilo. Kita ini. Mas, ang gato ligid sa saro dito. Ah, Kunti na din. ay, 1 sa amoy. Asan ba ito mo? Diyan ho yan, oh. Oo ba? Kahit paano mag-ligid sa palugi. Kunti ka na dati, sabi. Ay, chop-chop po. Pero kayo na. Wala na, wala na yata. Pero, pango. Ah, sarang kilo. Wala dyan ko lang sila eh. Sila to, ano ba ito? Yo. Ina ko eh. Kasi dyan ko yan. May 140, 150 ako mo. May 140, 150. Oh, dahil mo sila na. Muli sila na. Muli may isa dito. Halian na. Yung sila, yan na bibig sila. Wala na iya. Pero, putulan na, isa pa. Ito lang mga magana. Sama. Pagpasikling gaya na. Huwag na ano. Pwede mo pang para sa mga iya. Ano ma? Kiluan, bagang kiluan. Oo, wala na ay. Okay. Kilo. Kilawang po na hindi yan magpupukar din. Kunin ang bagaloy mo na po. Para naman. Ay, ala. Oh, sarang kilo. Kaya nagko ako duman. Ganan. Basta ikralain niya. Wala na ito ko sa sabi. Lawan karpe. Oh, rambulan ah. Ano na boy? Itabi, te. Ayan, te, ano ito, te, ho? Si Timmy Jam, ano ito, te. Te, 110 sa nene, ho. Kulang mo na din, sarong kilo, yo. 110 sa nene, ho. Ay, boy, sila mo jawan. Hain. Amo na bisin jet niya kay Jet. Jet, mare. Ha? Ay, tata. Pero may labras ang pa da. Te, Tatalong tatalong pa natin si. ano yun, te, sa Wala yung inuto mo na, no? Ayo. Isa na yan ka mo. Pero ito gitan. Ha? Pero ito. Si Timmy Jam, ano ito? Turog lang, na yan, te. Yan ito sa erang boy na kana. Pero ko daw hindi naman pa ano. Wala ka na ba na boy na video? Pero ito na lang ka na ba ni ya? Ay ini ako kalon. Ay ba ka tulay? Ano ito ka?
Oh. Kabuhay. Ubusin mo? Para panira. Kulang pa. Sabi sila. Kan mo, luto mo. Ano yan, boy? Eh, ma'am, sabi sila man ka lang. Hindi kasi lang ka, boy. Leo, tulong. Ako. Bang, anyway ba na? Ginapadan mo ko na muna ito. Iba-iba na kaya sobra. Katamo ka. Hindi, mga pinabakalan kayo dito. Yun na. Tulo. Sino pinabakalan ni Jason? Si Blake Tahiro. Malakaunta ka na pang barangay. Tara, boy. No, pangit ako. Duro-duro pagduo. Ito po ang pangakailangan. Oh, buka na. Hindi ba may tulog? Yan, yan.
Diyos. Pati na dyan. Maraming isa. Masapal na siya. Saan mo? Pwede mo, marami kasi isa. Ano, Bibi? Maraming huli. Maraming huli, Bibi. Really? Wow, wow. Dar. Ang nice. Ay, isa ka may uring bali. Nito muna. Yan, nag-video ko. Ay, hindi ko muna. Oh, may uring ka dun sa daw. Hindi ko na sa uring. Pero doon pa, no? Dahil pag may uring ka, nagamitan ka sa sana. Ayun, magpapit pag may uring. Dapat hindi mawagan. Wala ba yun? Ano? Kanino? Chay, may kinaon. Hindi ka mag-ano? Ang puti. Lai! Yan, ito yung paigig. Hindi mo para discuss mo. Turay. Ito. Tingnan, hindi mo na. Suman! Wala, di sila lang gano'n, hindi ka mga. 1.5? 1.5? Ay, may natubig ka na. Patawad. Ay, ko ta duman ko eh. Kailan mo ang iyo. Wala mo kasi pag-ulo. Ano guys? Kung ano, tangkap kilo na kayo mga bulgarata. Yes, nasa may ano? Ito? Oh, hindi na. Iling. Baral. Wala ng kilo si ate malawang isa din. 23. Pati ko ano? 23 plus kinimik yan. Ibuwang puti. Kaya kilo na yan. Kinamlo ko doon sa Ararong Boy, di ba? Bali size eh. Sabi naman. Ako lang mo, immediate na. Nagpakalas na ako yung sabi ka mga. Ako nagpakalas, pero taong mo. Wala pa doon. Ano may kabangan sa na? Ako sit immediate na sa may kamukha ko na. Hindi. Maybe. Uli galit ka rin, kung ano na na. Ari ba Mga marunong dito. dapat karong kilo sa disposal na naman na wala na. Diba, ang rin ba yung mga uli? Kaya sana may kabangan. Hindi media. Hindi media. Oo. Kabayanan. 1.4 na. Hindi mo muna 1.4. May mga bird na.
Ang kasama niya ako ng ikaw, marami mga. Yun ay lahat ng neno, ulan mo sa kamay mo kami ni kuya mo sa ligas mo. Pero ano ang dalan mo? Mas hindi na, bayan yan si Ama. Libre din to? Hintay na. Ano sa'yo mo? Kasi kung ganyan sa Indira, Para wag sisi ora pun. nabuli kaya yung Ano sa pilo ka ito? Parehong po. 150. Pero sa kulay. sa anong, Kasi bigyan. o anong nakilo ba sa may kabanga, hindi sa tinta. Kauli naman ayo. Ano? Umuto na tayo naman iba kainin. Bawas yung waring sa kabanga. 600 plus 450. Tingnan ko na na. O bayan ni Dan. Hindi, baka po natin. Buti ko ba yun sa ano makulit na niya. Ay, nakalimutan ko ba yun eh, di ba? Salamat kayo sabi. Dito sa ako, dala ka sa aga. Anong project na sa inyo? Under college. Saan ka ba ba? Ha? Nagidala ka na ko ng ama yun. Dahil man, ano bang kado ko do? Pag-aralan ako sa mga kita, pag-agi ko sa CR. Kuya, nang harin mo dyan sa may siwol. Siwol kayo? Oo, yun maaga. Ako yun, ako naman tuwa, abutan sa ako. Nagidala ko, ano ka, alas 6, kuya. Isa na ako na No, pa. pero 10 kilos. Araw-araw kami nagbibirig dito, yung mga malinamawang paano. Ang siting aram, di ano yan? Oo. Paling simpa, di ba, gano'n na? Ayun na. Iya. Pero kasi ya, Ano, ginawa na niya 150. Kulang kay 50 grams sa una inidya. 225 bawas ng kiki. Diba, ginanggat mo yan, oh. 250 sa rin, ma. Oh, sige na. Nasagbuan ang ganito. Ano pa? May 15 ka po, tiya. May 15 ka po. 15 pesos. Oh, tayo na, happy out. Tayo na, happy simpo. Ang tuay. Mamaya, ano pala mo? Isang gabi ko ba? Ano? May mga kalagisi, araling ko doon, ano, itong kulay na nakatawa, hindi ko nasa. Ano ba ba? Kana daw ba mo? Dahil si Media Plus na ba kaya si Media? Tapa. Ayan, nagpapatawag. Luibe 3 ports man sa ako lang pati masarang kilo. Nakasabay na ito naman sa akin. Sabay na ito sa akin. Sa isa, dahil na, hindi na nakabayad. Ito ba ka lang kayo sa Kung karang pinakamin ni ma. Hindi ko na nanakuha. Doktor din mo lang. May sisi kilos pa na kung sino. Ay, may nagpara ka lang ba siya kung patawad siya, Mar? Ikaw paduman mo. Ikaw paduman? Ako na paduman patawan. Ito pa so, ano, Pera rumor? uy, bad, sa Dakota. Ito, hindi naman. Dapat mga batao sa mga pamilya. Sa Dakota. Kaya mapakay ka, mapakay.
Kasi itong karabang, paano ito bang yung papigay? Ano na sa ating wala ma, kay padara na. Ang sabi ang sarang. Sila yung magkawang ano para tapos hindi ka ba hataray ma? Ginawa nila kay Rayida. Kaya pang ilaw. Ano? Hindi na nakabari yan. Ay, wala inalaan para sa sinabat. Ayan. Sila, ayun. Mali ang sabi. Tingin ka dito ba nga? Ang hindi ka mo sa ala. Hindi. Kung yan ka pumarara ng buka. Ang buka. Ay, hindi. Oh, si Kuya mo rin din ng pinto. Ano mo? Sanda ko. Sila mo ginuduan. Jamal, pintar, alam sa cellphone mo? Hindi ka ba ba? Ibarya ko niya, kaya dyan ay kuha. Kuya mo ba sa labas mo dito? Porque kasi doon. Ano? Talaga yung kasi doon. Ano? Pwede. Silag mo lang po yun. Ito, tingin ka ba nga? Ay, tuloy nga pala din 120. Ito ko na dito yan dito sa sila sa emo. 140, bibinta. Tinanaan. Bibinta ka ba nga? Itao ang pag... Plus 2990. 4490. Iyon ang gagawin. Nasa pa ng sunod, ako yan ang batawan.
Tower, eh, yan na ano, nasa tayo sa Tower, sige, ayan. Pero kilo kayo yun eh, 70 plus 21, 91. 3 point, 120, 105. Ano, sarap pa. O, 3 for 2. Ang bigyan ko lang ganap ilis ko ano yung sabuna. So, classic ko. Nag-aaral pa sa ba kayo mga ano, sa Martes, nagdaratawan pa sila kami sa problema, baga. Oo, hindi ka matiglang. Di na makanan makakabara nila. Wala pa madam. Dali na, mapapaw ka man. Grabe, sa Tower na bumadali. Bumadali sa bago. Ay bako. Itao mo yung listahan na makalim na ako dito. Wala kang dito na. Itao mo yung listahan sa ating mga nakalian na ang sira. Bawang Martes, nagpa-activity sir kan. Iling ka dito sa ating. Aramon da, kan kasi da sabog kasi ang mga problema. Kasi special lang guys, yun na gadget to. Kaya may da ano de, na kalakaw para like. Uy, narawin ka doon. Ano? Sino pa sa nakang Martes? Uy, narawin ka doon. Ano ba dahil? Uy, pa sa na Andam. o napakabaw pa natin. Ay, ano natin? Kailangan na rin naman ang mga mukha doon ako. One time. Hindi na kayo tampuso. Tapos dapat si Sir, ano, kamarga sa liga ni Sir, ano, okay, ito ako rin siya. Eh, okay naman, Sir, laka, ano, naman. Patrawan niyo yung gano'n. Ano, kahit si Sir. Ano, mag-share, ano. So, ano, so, na-stop pa. Sorry, ano yung alam naman? 950. Ang lang, woo! Grabe yun. Hindi mo na, dahil na, nakaubos ang kato. Dahil na, ulit mo. Hanggang sa siyang buka pa nga. Ayun ni boy. Ang Wala na yun. iniwang printer. Ayun, ito ka pa nga. Hindi ka boss. Kuya Batawin, anong punta naman Batawin? Hindi ka namin sa kapangan ang buwang puti mo dito. Bakit pala dahil dito? Kuya, tuloy na mga printer. Aloy, siya na magdara. Tumaulit na ako doon. Dapat linuwan ang sila natin. Wala mo dapat ang may linuwan. Ipakarga mo tapos Aba!
Wala kita ba? Na? Paano na? Ay mo te. Mutututi. Ate ko pa rin. Turing ka naman ito yung kilo. Eh, manila. Pero ano mo ito ba? Pero di makay. Ay, man mabay. Saan? Ako ka ba ng bike? Ano? Ano ka kagay tayo? Bisa pa ka mo. Magalit. Mahal ako. Muna na ulit. Daw mo kasi sa banyer ang ano, wala rin doon. Kasi yung daw dumaan. Hindi ka natin bike dyan tayo. Naubos ba niya? Hindi, hanggang akong kilo. Hoy, ayaw na dito dito. Baka ako dito. Oo. Oo. Mga lima ka na. Sarong bataway. Mga bataway. Sige, sabay ko ito. Okay na yan. Ano ba yan? Yan. Okay na po yan. O kabangati o 70. Sige ka pa rin na. Ano mo? Ha? Ano ko pa naman tinatal mo sa mga panalo? Labo? Ito ko ba tayo labo? Mga pa. Ha? Kaya kung kaya ka, di ba magdurakan? Ito pa ka lang magpurugurahan. Kuray, 120. Ano ba ito na po yun ito? Hindi, hindi. Pero kasi mo. Ano ba tawag? Ito bigyan ka na ng bataway. Ano ba kaya dal mo? Ito pa sa buwang. Ano ba ito? Ano ba banbasira ngayon? Sige ka na. Wala mo puro pala. May ito puro pala. Burano na po ang burano. Ano ba ito? Comfort isa.
Kaya pala, midnight pa. Hindi ang ano dito. No? Pakiras lang dito. Taro. Pagalan nila. Penawar satu orang.
tangan ko. Maybe siya. O maybe siya. May tamban, may yun. Buray. Nakaroon yan? Ah. Buray. Dito? Oh. Oh, siya. Ay, diba? Ano ba? Busik mo ba? Comforting, matindi ba dyan? 120. Dahil, one time na. Sino mo ikaw na? Yun, na daw ang pwede na kung kumpanya. Kilo? Kiwala ka na sa lang. 420. 1.3. 143. Ha? Konting daw. $70? 1.48. Ay, hindi ko ito masanayan mo. Ito, human, ganito ang gusto ng puso. Dito, ako lang pagito. Pero di ba? Ano ba ito doon sa kuha, no? Ano ba kuha? Ayan mo luka pa. Ayan, gusto 2 kilo.
Kung may sungay-sungay, ano? Ang lalo ka na, kung yung kasama. Ang bigatan na, ano? Ano yun? Yung Juan. Ini? Hindi na, puro 10 kilo pa rin.
panaway ko sa ano. Look! Sarong! Wala, kung paano ka dapat doon sa Bataway Sarong? Pare, Batawa. Okay, Batawa. Yung pena niyo. Mamaya mag-iba Sarong? Saan doon mo mahiling? Magkapilit ka doon. Ano mo daw sa'yo? Batawa. Mag-iba ka sa Sarong, balik eh. So, Jerry ba si ano? Sa ano? Ito? Pero hindi yung kaya ka. Hindi ka nagdadiri ka naglalaro ka. Kuya, alam ka na kuya. Dito man siya na? Oo, dito man siya na. Sabi. Alibog, dito ba naman ay buong. What 90? This is a video. 120 man sana. Sabi na ko nung hapon. Puro niyo.
Stay. Forte. Hello, yes ba niyo raw? Ani kay Alma? Saba. Yan tumad ba si Alma? Ginawan ka? Ay, pangay duman. Isay. Alma? Ay, sira. Ganun mo na. Nabugay na siya. Oh. Iyan ako kada kay ko. Ay, sabon sa diya. Sa diya. Bukok sila sa diya. Gusto mo makaraw naman? Ako na ba ito? Hindi ko makapagpugawan mo. Hindi ko dumaan mo. Mako kung ito, mako ko rin mag buy. Pero pagkatulog, ano ka pa? Ano magaling? May kama, may ano sa mga bataway? Pero bagay lang mga budya ko lang. Pero kaya surat din naman na. Oh. Surat din ba yung duman? Ha? Surat din naman yung duman? Bakit mag-iingat ko bang di? Bakit pinilagawa ng pantubig ini? Mag-iingat ko bang di? Unang pataway? Eh, kung siya talma ito bang di? Hindi ko sa talma? Suturag ba? Gupitin na talma? Pero ang gino ito? Karoon ka? Hindi mo na katakabimaan ni Raro. Yan, siya ako na nagsulis ka ito. 14? Ay, 5 yun eh. Saburo ko na. 14 mo sa pataway. Tapos na 21, no? Tapos ito, sarap mo lang 3 na kilo. Ay, 3. Di ba bawasan ng ito? Saan ka magpatuway? Ako sige? Alright. Dapat paglilig ko 160. Hindi gigilig siya nakangat. Eh tara mo kaya motor 2 kilo. Lord, tara mo. Bakit ako bululahan? Kilo na niyo. Are. Bunga siya. Kada pag hindi bilang isa.
Sorry ko pag dyan. Kumpul sa yung tatlo, pinagara ko lang. Kumpul sa dito. One wing tanki no? One wing tank. Ano ba sa ito? Kung one wing tank. Teras ka ba nga? Teras ka ba nga? Ano ko sana?
Dapat lang pinapakita ko. Aray. Kasi bagay mo magamo. Pinagka ko. Nakapay ka nagpapatigyan ng hito. Buhay. Di ba, magumurtan? Hindi ba ito? Kaya ko na ito. Kung nakabagas ko yan, magkapay kaya na ulan. Mabaya maglaro ng patuloy na ako. Ano yung lang ito? Yung bersado. Sa pagkasagsangat pa sila. Bakalaga. Siguro nga, nagpapag sa mga tao sa ibigin. Sain, nakalibig, napilod. Ah, oo. Yan, pati ba? Yan. Oo. Para kinuha. Hindi, pati ba? Ika na ika. Kaya man ako. Ano mo, kurang mo yan? Ano pang musin kami? Kalating sampal kuya. Turay, bagay ni. Ha? Turay. Tuloy ba yan? Karong kilo? 20, 3, 4. Tura mo na tambang. Turay ah. Oo. Tura mo sa bata. Tura mo sa ano. Turay na tambang. Dili yung bintang. Sino ka dumaso? Yung batang gino sa'yo. Hindi pa ah. Yung mo sa lisin. Ay, sa...
Ang 46. Ay, kasarap din mo pa. Platito. Platitong Jeremy. Ulit. Magpambanggi. Banggi nga ni aga nga ni Maduman at banggi at pambanggi. Pag ika ginaragong agumon ka talaga. Ano matamba? Kaya mapinakain ng pinaka-puso na tira sa mundo, abong kamang tao. Ito, naparang po kasama ng lusin na ito. Batao. Dahil ko ano, dahil lang makakapagin. Pero sa mga yun, parang dito. Kaya, ito, ano ka na ka? Dahil sa mga pinakain ng lusin. Ano ka sila? Depende sa gamit mo sa mga yun. Ako ko sa ito, oo, masarang kilo, 2 kilo, 2 kilo na, hindi rin daw ako. Kuya ka nito sabi. Sarap yung porn, sarap ko lang kayo matabahon. Ano? Opo. Ano na sira mo nito dyan? Wala ka tao. Dapat sa mga ikot dyan dati. Sa mga, sige na ako pagkakang ng India. Sige na ako sa mga India baga. Sabi, Facebook, tapos, ikakaw pa nila. Kaya ako lang pa na inarbis. Pare pa yan na to rin. Ay, kambal na naman, no? Ito. Kaya yun. Lambang? Hindi ka pa nga.
2 kilo. Bitawan sa Jason sa Pat. Pat. Bitawan sa Jason. Nakalo ka pagsaman. Mura ko na piliin niya din. Short. Short na. Short. May short na. Ayo. Short na ang kita mo niyan. Ano nga ito? Yung nga, nag-aaral sa view. Kulay violet ganito. Ay, yung pataan. Yung ara. Nabalang ako dahil wala ako nag-aaral sa Hindi naman ang video. dapat mag-oral daw pag yawon dyan. Bawas na pala kasi man paborito hindi man pag masyadong nag-aaral mga Kulay pag katino ah. Luma. Pag nag-ano ka pa. Dapat na magkanag-ano ka. Tangan din pag Puro kumbisado yan pag pag ano pag pag mga headers na ano yan pag nag-graduate paborito ako sa ganyan mga ni kaya rin rule ba mag-graduate ay kung pag-enroll hindi naman mga video narin ba ang ano sunod na ano sa ano scholar kang sponsor sabi ko basta ang aram ko pag ako para ma-apply na naman na siya kung yun ako sa gayon basta mag-update ka doon sa ano ni Sir Gian nagpupunta ni Sir Gian kanan mo kumat alam mo Sir Gian karaman mo na ako ano mga papel meron ka sa form online tapos Sir Gian ang bala mag-update mo ay hindi ka man madumaan hindi ka man madumaan Sir Gian buo ka naman sponsor din gusto ka na kayo 22 ka na timas isang payo mo kay Duno pa sa namo bakit bakit mabay-titis ka na di mabay-titis ka naman agad lahat Madibong ko siya na. limited to tanaan ano andaan ba? ginado sa kay kabubunon Andaan ikaw tabulit yun ka o yan si Kuya Da pwede man list bunon mo mo pure na list yun Ano? Sabi ko daan. Ano kita ka? Hindi naman kaya. Ano sa agulpihan? Buong istilahan? gadaan na ito ano di isang gadaan Sir mo? Sumugod talaga yun. hindi pang pinatawag sa sabi isang gadaan Si Busarang pizza biscuit yun. mga di wala lang pitya ulo pitya dos hindi isang gadaan Si punto, pizza do. mga malas na mga ano birthday Di malas. Wala man di malas. hindi malas ito ba kaya sa lahat Ha? Dahil. Ika. Oh, di pal.
Teka, para sa ibo talaga sa school para sa kuya sa school para ano yung taon. Tapos pangala, doon ba nila kung 15 taon? Ay siguro baka 15 taon sa muya, second till pa kami build up. Nag-build up. Ade, iyaw. Sana lang. Ako lang, hindi ko sa kilo. Ganda na, maganda ba? Lalo. Klase pa. Wala mo pa buong ka. Kasi yung pen. Wala dara ko lang matawa eh. Paano? Yaman to? Siya mo siya. Ikaw mo sa si mama ini. Ay when you expect sila, kailangan na i-display. 1, 2, 3, 4, 5. Pero kaya, sige sa review. Balikan ko na. Ano mo
ganon. Yan, tanot. Pero sa mo tao? 60 bawas sa yung 8. 48 plus 121 is 8. Kasi na lang kilo. Kapilas ka, sabi na sa kainin. Hindi ka pa 20 kilos. Patuloy mo sa 60. Magdagdag ka rin sana. Dagdagan mo sa ani. O ka ba nga? 38 maragad ka. For 30 ka. 160. Yuli ka pang 20 kilos. Maragad ka. Ayun pa lang tatlo to. Ayun ka bando. Ay, tama. Ano ka na iba? Ulit mo yan. Kasi mo na lang ng
sarit ito. Ulit ako sarit. Nakita ko na kayo. Hoy, kasi na ginagawa ko rin. Kung hindi kuya mo rumay, hindi mo rumay pagsisihan. Hindi ako pinagkapon. Ay, ito niya. Ayun. Yun na. Yun ang pala. Yun na rin yung pagkakapon. Pag ano ka, nasa ligas pa yung paano ka? Ligas pa. Ligas pa ba ka? Kasi matrabaho ako. Yan. Gato, yung saradit. Pa rin yun. Mga bay pura ka. Ito rin nga. Wapot. Nagkabangay yan. Ano? Maano ko ba? Hindi ko alam. Sabi di, sabi ka to, video, sabi ka to. Sabi niya. Lord.
Sabi ni mama mo, pwede pa ako naman. Diba? Ito yan, ito lang, ito lang, ito lang. Ano na ako na hindi lang. Sabi, Laro malumuli na nung hati-hati, abot naman kung minit. Ito na, sabi ka ba nga? Ang dami mo. Kaya, Ako yan! Laman mo yan! Pero mo na kung ano. Laro nga may Hindi ka mga, hindi may sarap sa bawat. 170 pa ko. Turay na ano, marami. Kaya wala kayo pagkakas tayo di katawa. Pili mo yung pili. Ano ba? Ito? Ano ba?
ibang una ko barata isting. Una ko barata yun kaya ano pala po. Yun ay ako na. Hindi ako nasunod. Simot, perlu kita milih. Kita mito, bagaimana nama? Ano? Kira ini. Buat ini aku tanya kilo. Tapi kalau tidak kalau ketemu lupa. Wani di Parwani ada. Selamat datang.
Elegante. Maninirita. Hindi ka man. Yan na may mga nila. Dito. Ako muna, Emma. Dari na. Tayo kami kuya ko dito sa tulog na loob niya. Buti ko sa siray po kanyo. Dito. Siraan. Ayan. Oo. Sige mo lang kayo pa. Ha? Sige na mo kung ano na yan. Hindi na wala kayo. Ha? Bako, yan ang turay ko. Ay, nako nga. Sa gatosan na, peso masaya. Pag-irin pa man. Isa pa. Ano ba? Nagdapat ko sa mga makakuyal lamang ko pa. Ito lang ang iyo. Oh, pero may ano, sa tamban.
Sini. Nagalit tayo si Mark na. Yun na, boy. Thank you. Wala mahimot sa ikot ko sa pag-pinti. Ano man ang dikpi sa kurong. Ang maganda yan.
Hanggat 1 kilo. Lima to pa? Ay, ang gusto ng ani yun. Dagat na rin, dagat. Dagat niya. Kabangan, 1 kilo. Dagat nito, hindi. Kabangan. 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 Yun na pala ito baka. Kaya magpapunta ka. Nahuli din tubig.
Ito. Wow, ito ko siyo. Pero Ay, pero kilo sa ano ko, boy? Ayaw pa lang di mas ano kapil. Basta? Bakit mo naman Kete. Iya, pero gusto ko po na ay. Kasi basta, iya paborito siya. Ano ba yung pagkakas? Ano yung mga ano yung gapon? Hindi gapon yung dyan. Ako dyan yung mga ano, ito na gusto ng ulo. Tapos sa parang
Kaya naman kanina ba pugi, 120 ang kilo. Pagka pa ako sa gato. Kato ka, baka... Saan ko muna ba ito? Hindi ka naman. Baka lang kanina kung gato, gusto ba, hindi ko kaya. Bukod sila sa yung sarang kilo. Hindi ka na kung gato. Ay, ang gato.
Hindi na kapag pulaw na yun. Turay. Kadawan. Mapira pa siniluluan. So, mapira pa. Kaya nila. Hindi ko aram ang ano, kaya sa Alma. Yayaga. Hindi ko labing 2,000 pa ito. Wala ko sa wala ko sa 99.7. Manaway, 140 ang kilo.
Hindi sa papawal. Ha? Delikata na din. Kaya mga Daliya naman dyan. Bunga, pinundo.
Tapos, dito, turay-turay. Basin, di ba ganyan mo siya? Ah, kasi hindi naman siya na. Turay. Nagkataw. Sige, nagkataw ko sa'yo. 85. Mahirap ka lang sa dati. Meron din ako pataway minsan ganun yung 40.
Lagi rin naman ako. Oo, nagkontra mo, nag-hype, diba? Ano yung naging sa kuya? Dapat, nag-inabot na play. Ay, naman. Ang pangalan, kami ni Lydia. Ay, Tagalog na. Sige naman. May dalo, siya. Sabi ko, mga kaya mo hindi kayo pang-audio. Ako, ulit yung play. Sino trabaho naman din? Hindi, ada ba kaya man dali kulay? Hindi mo trabaho naman din. Huli niya. Sila pa ba? Sa inyo? Huli na. Kita niya. Ano rin aga? Sino pa talaga mo sa amo mo? Kalbi. Okay. Diba man ito sa iya? Apa dia buat orang di? Sabi ko nga na, mauli ako. Wow. Kung masahe mo nga, pasang nga amo mo, yan makulit sa Manila. Ano na wala eh? Wow, ng Manila. Sabi na mauli ka. Yan, mag-uwi. Yan, mag-uwi. Tumulat ka, tumulat sa salve. Ayan. Tumulat ka magiging. Para sumunod na yung paaraw. Eh, magpano ko, may dumanong ka. Pero huli, nagsasalve ko huli. Araw-araw ka. Ano yung sarapat eh? Ano yun? Sarap man sa ng lugar, may kabayan. May kabayan sa Bulacan. Meron sa Bulacan. Baba mo ng Manila. Bulacan, yung sobrang Manila talaga. Ay, yung sa luwas na ano. Bulacan, Manila, probinsya na yan. Yung nice. Sarap dito sa gabi. Sarap dito ba? Nag-iyon na. Pinagpapagod ka sa gabi. Nagano tatay mo. Per kilo. Kailangan siya ni dulu itu nama tanda. Like, dulu ni ani. Tiruan mo? Ha? Tiruan mo? Ha? Tiruan mo? Para kumain ba sa ito?
lolo ni Ani. Lula ni Ani. Karabaw. Mga ibinigay dito. Makaligid kita. Oh! Oh, Tristan! Ano, may bilog na dalar. Ano, magdalar. Ano mo na pa sa... Sila mangluwan. Ano mo namang nuwan? Nakamuto ka din, matang nakamuto ka. Buwa ka naman. Bilog yun, dalar. Yung pa sa dalat nito, Panginoong Bansa. Tawag ko rin niya. Ito rin ko ta. Ay na. Ito rin ko ta. Unin ka mo din.
Nakakakabal mo ka na ta? Yan. Ay, na ito. Hanggat ang kilo. Hanggat ang kilo. Oo. Aray, ito na yun. Ya, murag mo. Apa nga? Yan, tele, kabal.
ano? Napasa mo na? Nak, sino number mo? Ano, di Mark? No? Ano, matawag? 70. Mr. Radit, San Gatos. Hindi, sa Dartuna. Ano ba yun? Tama na. Ulo ba yan eh? Dapat may bahay. Ulo ba yun eh?
Ano, Ano ang naman was na 35. Ano ko sa bubong tubig?
Kasi mo din. Ay, you know. Parang 1 week na.
Yung mga baril mo. Pero sa iba rin ako. Hindi pa pwede. Ano garaw ko? Kamu tanda niya, kumabalik ka na. Kamu na pino.
Bagas na naman.